Good day mga kaspero. For today's vlog, mag-unboxing tayo ng diving flashlight ko kasi dumating na siya. So tara, samahan nyo. Bali, ito na po guys. Na-receive na natin yung items. So pupunta tayo ngayon sa baybay para doon tayo mag-unboxing. Samahan nyo ako. Tara! Kaspero, dito tayo ngayon sa beach. Sa baybay na ako. Boracay o sa Diniwid Beach. So yung gagawin ko ngayon is mag-unboxing ako ng flashlight. So ito na nga siya. Brand po nito ay XTAR. So tayin lang natin kung ano yung laman nito. Yung mga papilis niya sa pag shipping. Ayan. TNT. So, XTAR. So, i-open na natin. Ano talagang laman nito? Oh my god. Oops. Oh, ha? Alright. Ano siya? May balot pa. So, ito nga siya. Nakabox pa. XTAR brand. So, D26 2,500 lumens. Ayan siya. So sa box pa lang, panalo na. Ito. So, try natin i-open. Oops. Wow. Tingnan niyo siya guys. Gano'n kaganda. So, ito pa lang yung hawakan sa handle. Yan. Tsaka yung complete na siya, charger. Ito yung adapter ng charger. So ito yung papel niya, guide paano gamitin. Tapos sa charger, speedy charging din siya. Ayan, yun. Tsaka ito yung battery ng XTAR. Ayan, 26650. Rechargeable yung battery, brand ng XTAR. Of course, yung charger, yan, fast charger siya, C2 XTAR. And higit sa lahat is itong flashlight. Tingnan niyo siya guys kung gaano kaganda siya, ka-clear. Single bulb to 1,500 lumens. Yan. Meron siyang lock. Ayan. Gusto mo siyang i-open, ikot mo lang siya. Then, yung switch niya is click lang. Ayan. So, ito yung open. Ito yung kan. So, itatry na natin. Open natin yung battery ng XTAR. Package ng XTAR. Charger, kompleto na siya. Flashlight, charger, tsaka may battery na rin. Complete setup. Yan siya. Naka-case siya, so easy to handle. Ayan. Meron siyang 2,500 lumens, linear attachment, meron na magnetic switch ahead, tapos XHP50 2 LED battery indicator siya. Ayan. Napakaganda siya guys.
So napakaganda talaga niya, easy to handle, at saka makikita mo sa klase pa lang. Kaya abangan nyo kung ano yung magiging performance nun. So itatry ko yon, i-review ko para makita nyo kung ano talaga yung performance nyo. Abangan nyo sa aking mga next video hunting ng spearfishing. Thank you guys.